Hey guys, may ito kay Manggabon. Malapit kayong Palengke, McDo, KFC, at sabi ko ng kabalianan tambis ang maging best gabon, ay ating bayong buklat subdivision Kenny, sali na kayo. Ayan guys, oh. Yan, malapit ang kabalianan yan. Ay, highway na namo, oh. Yan. Tayo yung buklat na kayo. Tambis ang maging best friends, followers, kamag-anak. Ay, hindi kaya ka sa tingagabo na dapat yung salwan. Kaya mo kaya sa Nicolas 1, Nicolas 1, Magalang, Pampanga. Ini, the best ya. Kaya yung nandiyan nila ini, gulo na yung McDo gulo na yung McDo ini. So, panay tayo tangkay, pa-explain tayo kayo nung makagaling kayo na kini niya, guys. Wait mo. Ay ni guys, oh. So, ay di pala yung boss tamo. Boss, baka nalo po yung kay Kenny. Nano yung laban ng Kenny, baka nalo yung paman niya ni Kenny, tsaka magkano, or baka nalo timbaldugan, or kaso, or nano. Maya Payaldo po. Hindi po pala installment siya. 3 years to pay. Ingkat po siya 300, 400, 450, 600 square meter hanggang 1,000 square meter po. Gulot niya mo po ning McDo, Magalang. Ay, di McDo, ay di Located niya po yan sa Nicolas 1, Magalang, Pampanga. 3 years to pay ya po. 20% down payment, 0 interest ya po. Malapit siya nga po kay Gana-Gana Market, School, Plaza, Town Proper, Municipal Hall. Malapit siya, as in malapit siya po. At syuta na po kang Town Proper. Kung halimbawa po interested ko po, mag-inquire, mag-message kayo mo po kung kanino yung many bataning video ngayon. Thank you po and God bless you all. Ito guys, retang interesado, kamag-anak, followers, friends. Retang bisang maging best gabong Kenya o bisang manok na kiti Magalang. Ay nini sagot mag-message na kayo mo kanako or kang ating kong page Kenny boss. Yes po, ito pong Philippines Pills House and Lot. Wow. Kaya baya mo rin po pala kang development itang pasemento tayo po ining kalsado. Yung road from Barangay Road papunta kay ining kalsado up to the end of the property. Padinan tayo pong drainage, kabilan. Dinan tayo mo rin pong posting kuryente. Kaya baya mo rin po tayo kang development. Okay. So guys, itang link na ning kay tabi ko niya ang caption pag itimid din niya pag i-follow yun niya muna baka ta abalo yung aning kalakaran kaya ni guys. Tamo guys.